here. I'm HelenOnFleek and I'm not critical beauty vlogger. For more videos, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para pinigyan sa latest upload. And for today's video, yes, it's the time of the year kung saan naman nagbabalik ang ating mga extreme challenges dahil hindi naman tayo pwedeng makeup lang. Meron tayong kakaibang challenge for today and I'm sure kailangan nyo to sa buhay nyo. So if you're excited as I am, please keep on watching. So nandito tayo ngayon sa Enchanted Kingdom, isa sa pinaka malalaking theme park dito sa Philippines and I'm so excited nagbabalik ang mga ganitong videos natin. Sobrang excited na itong challenge na to kasi never ko pa siya nagawa channel na to. So tingnan natin kung magsasucceed ba ako o mag-fail. Let's go! Dahil ang init ko talaga, bibili mo tayo ng hat. Dahil katerna niya yung outfit ko, diba? Hypebeast ka, girl. Ikaw, excited ka na ba? Yung ating mga gamit ay nasa loob ng ating bagelya. Sana walang mahulog na Prada kasi ito talaga yung ginagamit ko. Lord, wala pang malalagyan. Taray ng resibo, oh. Nandito po ba yung mapa ng issue? Grabe yung mga gwardiya dito. Nung bata ako, ito na yung nagbabantay nito eh. Hanggang ngayon, dito ka pa rin. Loyal din siya, no? Bakit dito yung tatak mo? Di ba dapat dito? Okay guys, so nandito ngayon sa Flying Fiesta. Sorry, Flying Fiesta lang talaga yung kaya ko ngayon. Baka masuka ako dahil sa ating gagawin. Siyempre, hindi tayo pwedeng ganda-ganda lang, makeup. Ngayon ay dapat nag-skincare din tayo. So for today, gagawin natin ang ating skincare. Are you ready? Hindi ako ready. Marami-rami tayong products na ilalabas today, but ilalaban natin yan. Diba? Diyos ka! Ang bell. Magsisimula na ba? Teka. Ikot ka, girl! Hindi ko ata kayo magbukas! Pili ko, wait lang! Ayos ka! So, guys! Hindi na kasi uso yung nagbubulak pag nagtotoner. Ano ho? So, laban na kami. May kasama nang iyak yung toner ko! Okay, next! Zero! Tutorial, sige! Magsisiro na tayo, mga guys! Mag-pop tayo habang nanginginig pa ho, ano? So, yung zero, nilalagay siya sa mga area kung saan yung concentrate, yung mga problem. Under eye. Tapos, next skincare, susukan na po. Dahil nahihilo na si bakla. So, in fairness, sa Flying Fiesta, effective siya. Natutuyo na yung skincare natin. So, hindi pa tapos yung skincare natin, tapos na yung ride. Isang round pa si bakla. Sana matapos na ako. Sinihilo na si Baklo. So, habang wala pa ibang tao, ay mag-sunblock na tayo ng katawan. Kasi baka ma-sprayan ko sila sa mga mukha nila at mabadrip pa sila sa akin. So, ito na. Suka part 2. Let's go. Pataas na naman po si Sid! Habang pinapatuyo ko yung mga mukha ko! Okay! Next natin ang ating eye cream. Siyempre, yung mga eye bags natin, mga Sid. Pinapak yung sarili ko. At pagkatas ng eye cream, ang Road to Glass Skin Moisturizer na kasing laki na ng mukha ko. So, ito ang ating foreign cream. May takip pa, hayop. Ay, dali mo tatapos na yung ride. Pagkatapos yan, syempre, ang ating lip balm. Yes, so much. Kasama na ating skincare, yung lip balm. Pinakahuli sa lahat, ang aking secret ay ang prayers. Lord, sana po, hindi po ako masok sa ride na ito. Bigyan niyo po ako ng glass skin at poreless skin. Pagkatapos nitong, thank you Lord. Ako po hindi masusuka in Jesus' name, amen. So this is it for my skincare, ladies and gentlemen. Our road to glass skin. And next ito, Bonamintis. So ito na ang ating skincare. Yan, ang aking glass skin secret. Enjoyed another extreme skincare challenge din ng makeup ngayon because level up na tayo. Freshness 2020 ang ating mantra this year. So yeah, this is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for
for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Napaka-safe po ng ating ride.